Why
Ano ba?
Sabi ko ni Teya, ganda.
Ay.
Yes. Ayun.
Sige mo.
Hindi mo na. Sige. Nagkakautan. Kadyo. Usang na ko.
Sabunso. Oo naman. Ba't po ba?
At Jermaine!
German. Nay.
Rasma.
kaya ko yung may gano'n. Ikaw ba yung
Yung hayop. Wala naman. Hindi pa man. Taon pa yan. Balik pa man and other ano, mga
Ay, yan.
Ano ba?
mo na sa po. Ano po pala na? lang. Ay, banda. Nakakapagpikit. Bala ka.
Listo, listo. Ada naman ito, wala naman. Wala talaga. Kaya
Ibin ang ibin. Yeah. Nakapunit niya kung baro kaya.
niya ako. Gawa na to. Ako.
Ayaw. Kaya alam na gawa. Oo, na ay, basta dito. Basta
hindi. Baka.
Wala ko naman sa... Ikaw sa parehas.
Sige. Ano na? Kami na
Okay ka ba nga? Kamang ka. Ayos. Hello? Sabi mo sa
Bang 120 ka ba? Sobra. 70. Hindi ka ba? Iba ganito, kapulin eh, manapos ako, iba ka, ubusa lang. Restaurant
Leo. Kaya mga ano yung nasa pa? Gusto naman. Kabahan din rin. Taga ko yun. Ito ka lang po din. Boy. Yeah, alam. Saan?
Sudah na eh. Ano naman si Oh, yeah. Hola.
umaga.
Ha?
Ano yan?
Kaso, kaso man, hindi ko bunay. Doon mo po pinarang
Sila Dali. Talaga ko sa atin. Ha?
Ala, ito na! Hey!
What?
Sabi. Okay, marang. Diyan ka sa motor.
tamo. Hindi naman. Wala yun. Para hindi mami.
Ako, makano. Balik. Balik.
Sarap pa. Pag lima na po, mga nag-subscribe, ito yan, hindi na nag-give din no. Yun ang matira mo na. Kung matira mo naman, may preseng, unliright, kabo mo ito.
Presyo. Pero naman, pero may ulam. May tisiguro sa nilagaan. Dito, sabi nila, kaya hindi na bumili ng tao.
Wala ba?
Agod.
Pero di ko, kaya arawan ako. Kumali ko ay ko mo.
Jirowa.
Alam, bilhin dyan. Alam mo, sigaw mo kami. So, gano'n na talaga yan. Talaga. Kurang na yan, elementary. Marami. Parang may motor na nagkabot sa wala yun. Dapat mandai ka manabot. Talaga mo na.
Ay. Ay.
Oo. Plus 9 na. Ano kung ano ba?
Legit na.
Okay.
nyo. Match. Mo oh. Mo Maria.
Meron pa lang. Tulan? Ayan.